Matapos ang bakasyon, oras na naman para bumalik sa trabaho. Pero bago kami nakasampa ng barko, ito muna ang pinagdaanan namin. July 14, 2022 for swab test, bago i-quarantine sa isang hotel. July 16, isang araw before ang flight, swab test naman ulit dahil mandatory ito sa airport. July 17, nag-impake na kami dahil alas 4 ng hapon, pipick upin na kami ng driver, papunta na kami ng airport. So ayan guys, maaga kami sa airport. 4 hours before ng international flight, kailangan nandito ka na kasi maraming tao din dito. At para syempre, hindi ka na maiwanan sa aeroplano. Nasa Terminal 3 pala kami guys, hinahanap na namin yung airlines namin. Yung KLM papunta ng Amsterdam. Ayan, binigyan na kami ng staff ng KLM na lalagyan namin ng pangalan dun sa luggage namin. Dito pa lang, chinecheck na lang yung dokumento namin kasama ng Overseas Employment Certificate OAC, Letter of Guarantee, tapos yung negative result ng swab test in 24 hours. So, kailangan din yung Contract of Employment galing sa POEA. Siyempre, yung passport natin at seaman's book bago bibigyan ng ticket guys. Yan, tapos na. Maaga pa naman, kaya naisipan namin kumain muna sa Jollibee. Yan, bumila na kami, tapos nag-order. At pinilapan na rin namin yung immigration form na kailangan doon sa immigration pag-aalis na. Yan, nakapila na kami dito sa OFW lane ng immigration. Mahaba ang pila dito guys, kaya kailangan medyo maaga ka dito. Ito pala yung mga bawal dalhin dito sa airport, sa check-in baggage. So ayan, nakapila na kami. Tapos nagmadali na kami dahil malapit na yung boarding namin. So hinanap namin na yung gate namin, gate 111. Tapos yan, boarding na pala. Yan o, kami na lang hihintay dito. Tapos check na yung ticket. Tapos pumasok na kami sa aeroplano. So ayan guys, malapit namin umalis ng Pilipinas. Naghihintay na lang kami. Yan, papunta kami ng Amsterdam. Alas 7 na lang kami ng serve yung pagkain. Wow, chicken. Parang masarap to. Eh, kumain na ako guys. Tapos nag-order na ako ng red wine para masarap yung tulog mamaya. Ayan, may libre palang wifi dito on board. Kahit isang oras, okay na yan. Mayroon maraming pilihan na movie or makinig ng music. So, nanood na rin ako. Yan, nasa kalagitnaan kami ng flight guys. So, kain na naman. Kahit kunti lang pagkain nila, masarap din. May nakilala pala akong mga kasabayan natin na seaman on board. PH, tsaka dyan sa mga kasama natin sa ano, mga kabaro natin. Pakabait kayo sa barko, huwag kayo pupay. Ayan, landing na kami. Sila naman, papunta ng Colombia. Kami, naging payat, papunta naman kami ng Panama. Yan, sinundan na namin yung signage for transfer ng mga pasayero. Kita nyo ba, hindi na sila nagsusuot ng mask dito. May 5 oras pa bago yung biyahe, kaya nahinanap na namin yung gate namin at saka nakita na namin. Doon kami sa gate letter E24. Kaya sinundan na namin yung signage. At nag-CR na rin kami. Pagpasok mo nito, makapasigaw ka ng sana all dahil napakalinis yung CR nila guys. Yan o. At nagsipilyo na rin ako dito. Nandito na kami sa boarding gate. Wala pang masyadong tao. Maya maya binago yung gate namin. Kaya lakad na naman kami ulit. Namin assignment. Galing kami ng E24. Papunta kami ng F9. So, mga 2 oras na lang flight namin. Sa 5 oras na paghihintay, ito na guys, boarding na kami, papunta ng Panama. Kaya binigay ko na yung ticket ko doon sa flight stewardess at sinabi ko yung seat number ko. Tapos yan, pumasok na kami. Mahabang biyahe ito dahil 10 oras yung biyahe galing Amsterdam, papunta ng Panama. So, ayan guys, nandito na tayo sa Panama. Kakalapag lang yung aeroplano. Lasing ko ng hapon dito, 2 araw na kami nagka-travel. Galing ng Pilipinas, Bangkok, Amsterdam, then dito final sa Panama. So mamaya susunduin kami ng agent, sana makapag-hotel pa kami. So yan guys, mag-hotel pa kami. Saka sa amin namin si AB, si Euler. Ito yung sumundo sa amin ngayon. Ito yung driver, service namin. Ito yung agent namin dito sa Panama. At finally guys, nandito na kami sa hotel. At least makapagpahinga mo lang isang gabi. So yan guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang dito lang muna dahil kakain pa kami tapos matutulog na. Dahil bukas umpisa na ng trabaho.